ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikisa ng Espiritu Santo naway sumayinyong lahat. At sumayin niyo rin. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Amaw. Happy Mother's Day po. At ngayon ay pagdasal din natin ang election bukas. Sana ang ating pagpili ng ating mga magiging leader sa ating lipunan, sa ating syudad, sa ating probinsya, sa ating Senado, Kongreso, ay naway makakristyano ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga naging halimbawa na sana'y tayo'y tumayo at pumili ng mga leader na makadiyos at magiging mabuting pastol sa ating gobyerno. Mga kapatid, aminin natin ating mga kakulangan upang tayo'y maging marapat gumanap ng ating banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isanasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, akain mo kami upang kami ay mabilang sa iyong maliligayang kapiling sa kalangitan upang pagsunod namin bilang abang kawan, kami ay makarating sa sinapit ng pastol na dinangal na siyang namagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Noong mga araw na iyon, mula sa Perga, nagpatuloy maglakbay si Pablo at Bernabe at dumating sa Antioquia ng Pisidia. Nang araw ng pamamahinga, pumasok sila sa sinagoga at naupo. Pagkatapos ng pulong, sumunod kina Pablo at Bernabe ang maraming Hudyo at mga nahikayat sa Hudaismo. Nagsalita sa kanila ang mga apostol at pinangaralan silang magpatuloy sa pamumuhay ng nararapat sa kagandahang loob ng Diyos. Nang sumunod na araw ng pamamahinga, halos lahat ng tao sa lungsod ay nagkatipon upang pakinggan ang salita ng Diyos. Inggit na inggit ang mga Hudyo nang makita nilang maraming tao, kaya't nilait nila at sinalungat si Pablo. Ngunit buong tapang na sinabi ni Pablo at Bernabe, "Sa inyo muna dapat ipahayag ang salita ng Diyos. Yamang itinakwil ninyo ito, hinatulan ninyo ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya't pupunta kami sa mga hentil, sapagkat ganito ang naituutos sa amin ng Panginoon. Inalagay kita na maging ilaw sa mga hentil, upang maibalita mo ang kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig." Nagalak ang mga hentil nang marinig ito at nagpuri sa Panginoon dahil sa salita niya. At sumampalataya ang mga hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kaya't lumaganap sa buong lupain ang salita ng Panginoon. Ngunit sinulsulan ng mga Hudyo ang mga babaeng sumasambat sa Diyos at kilala sa lipunan. Gayon din ang mga lalaking pinuno ng lungsod. Ipinausig nila si Pablo at Bernabe at pinalayas sa lupaing iyon. Kaya't ipinagpag ng dalawa ang alikabok sa kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga taga-roon, at sila'y nagtungo sa Ikonyo. Ang mga alagad naman sa Antioquia ay natagip ng galak at napuspos ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmon tugunan, lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Ulitin po natin. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginooy papurihan, paglingkuran siyang kusa, lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Ang Panginooy ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y kanya, kanyang lahat, tayo'y lahat ng ilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa kanyang kawan. Lahat tayo'y kanyang kawan, bayan, kabilang sa kanyang kawan. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabutit, laging tapat kailanman. Lahat tayo'y kanyang bayan,
kabilang sa kanyang kawan. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Ako si Juan ay nakakita ng napakaraming taong di kayang bilangin ni numan. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. At sinabi ng isa sa mga matatanda sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Yan ang dahilan kung bakit sila nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw-gabi sa templo niya. At ang nakaluklok sa trono ang kumukupkup sa kanila. Hindi sila magugutom o mauuhaw. Hindi na sila mabibilad sa araw o mapapaso ng anumang matinding init. Sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Sila'y dadalhin sa mga bukal na tubig at nagbibigay ng buhay at papahiri ng Diyos ang luha sa kanilang mga mata. Ang salita ng Diyos. Tayo pong lahat, ako'y pastol na butiin, kilala ko ang aking tupang akin, ako'y kilala nila. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, nakikinig sa akin ng aking mga tupa at nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay di sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ni numan. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maagaw ni numan sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, magandang hapon po. Ngayon po'y tinatawag nilang Good Shepherd Sunday
every fourth Sunday of Easter. Ang magiging mabuting pastol, saktong-sakto po, may election bukas. Kailangan natin yung mga mabubuting pastol. Good shepherds. Not wolves who will devour the sheep. We need good shepherds to seek the lost. Hanapin po yung nawawala. Huwag pong patayin yung nawawala. The black sheep should be, we should seek. We should bring them back to the fold, not to punish them with death. Kaya nga po, sabi nila, walang botong Katoliko. Siguro nga, kung di tayo nagboboto. Baka naman bukas kasi, pupunta tayo ng Baguio. Kaya magsiswimming tayo. Kaya siguro, magpipiknik tayo. Kaya nga siguro, we deserve what we get. Minumura tayong Katoliko na mga taong hindi ko po masabi yung sinasabi. Parang ba't nag-aaral pa yung mga bata? Kung paglaki nila, hindi nila re-respeto ang kapwa. Hindi nila bibigyan ng galang ang Diyos. Pag pinabinyag niyo po yung anak ninyo, pag pinabinyag po ninyo yung apo ninyo, yung pinakaunang pangako ng mga magulang, ganon din yung mga ninong at ninang, ganito po yung pangako natin. My dear parents and godparents, are you willing to take the responsibility in training your children into the practice of your faith? That is, to follow the commandments of Jesus, to love God, and to love our neighbor? Ano po yung sasagot nito? We do. Yeah. Pinangangako nyo ba ang mga anak ninyo ay lalaki, may pagmamahal sa kapwa, at may takot sa Diyos? Opo, pinangangako natin. Sa ating mga leader ngayon, parang wala silang takot sa Diyos. At sa mga leader natin ngayon, parang wala silang pagmamahal sa kapwa. Lalo na kung ikaw ay nagkamali, lalo na kung ikaw ay hindi kasama sa politika. Good shepherding is caring for the sheep. Ang ating pagtingin sa kapwa ay mahalaga kahit meron na silang pagkukulang. Ngayon kasi marami tayong mga leader, ang tawag natin sa kanila hyphenated leaders, multi-skilled, magaling, administrators, managers, intelligent leaders na may doctorate, may MA, may MBA, excellent speakers, magaling magsalita, builders, maraming napapagawa, talented boss, effective and efficient. Pero bago po lahat ito, sana ang ating mga leader sa simbahan, sa gobyerno, sa lipunan, sa mga opisina, sana ang mga leader na ito ay mayroong pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang mga kasama. Kung nagsimba po kayo last week, naalala niyo po si Jesus nung kausap niya si Pedro, bago niya hinabilin ang mga tupa kay Pedro, bago niya sinabi ni Jesus, feed my sheep, tend my lambs, bago niya po sinabing, huwag mong pabayaan ang kawan, mayroon munang tinanong si Jesus. Ano po yung tinanong ni Jesus? Pedro, mahal mo ba ako? Peter, do you love me? That even before our task, our obligation to help and to lead, we should establish the relationship we had with God. That we care for our people as much as we care for our God. And your care and love for others will be translated into service, into your skills and capacities. Kahit masipag po kayo, kahit magaling po kayo, kahit mataas ang pinag-aralan mo, kung hindi mo minamahal ang mga taong pinaglilingkuran mo, you will be burdened, you will be obliged, and you will be exhausted.
napakaganda yata no ikaw isang boss, hindi natatakot sa iyo yung mga tako. And they are admiring you for their confidence to believe in themselves. Hindi po takot ang nangunguna. Sa mga opisina, pag nauna yung takot sa boss, people will not grow. Ideas will not flourish. Suggestions will not enrich discussions and perspectives of our solutions to our problems. Ganon din sa bahay. Pag yung mga anak, nangunguna yung takot sa magulang, sa palagay ko po, relationship at home will not flourish. Hindi magiging malalim. Kasi takot lang eh. Pero pag wala ka na, masaya sila. Or pag wala ka na, gagawin nila yung ayaw mong pagawa. Kasi tatakot lang eh. But when your children are nourished by love, it could change them forever. Kahit wala na tayo, they'll continue the legacy. Ngayon ko po naiintindihan bakit yung tawag sa aming mga pare. Noong unang panahon po, ang tawag sa mga pare, cura paroko. Hindi ko man naintindihan yun. No? Spanish yata. Cura paroko. Sa English, di man yata accurate eh. Sa English, parish priest. Pero, yung Biyernes, kami pong mga pare, nabigyan na po ng bagong assignment. We were already installed officially to our next assignment. At dun sa assignment namin, napansin ko, nakasulat dun sa aming appointment, you are tasked to care for the souls of your parishioners. Ikaw ay binibigyan ng obligasyon na arugahin mo ang kaluluwa ng iyong mga parokyano. Care for the souls. Alam niyo po, anong gusto sabihin ng cura? Cura means care. Kaya nga yung curator, they take care, they protect, they preserve, they keep. Curator. Curator of a museum. And even for us, we are called to be cura de pamilya, cura opisina, cura sosyudad, cura gobyerno, cura paroko. That we as leaders in different levels, as parents, as officials, as leaders, as owners of business, as teachers, we are not only called to be skilled, to be intelligent, but more so we are called basically to care. And everything will follow after that. Minsan po may nakakwento akong taga-Angeles, EMDC, taga-Angeles. Nakasama mo sila nung after Christmas, nag-outing po kami sa pamilya namin. Nakasama namin po sila sa isang resort sa Bataan. Nakikipagkwento po ako dun sa EMDC, sa pamilya niya. Sabi nung EMDC sa Angeles, Father, namimiss namin yung batang pare sa Angeles. Hindi pa man Pasko, hindi pa simbang gabi, pinulaw na ng obispo, dinipa na ng assignment. Namimiss namin si Father. Kilala ko po yung paring yon, estudyante ko, bata pa, very young priest. Tinanong ko sila, bakit nyo naman inahanap? Bakit nyo naman namimiss yung pare? I'm expecting siguro, sasabihin, kasi po magaling, maraming kapasidad, marunong mag-homily. Alam nyo po, nabigla ako doon sa sagot nila. Ito po yung sagot nila. Namimiss po namin yung aming pare kasi po ramdam namin ang kanyang pagmamahal. Kasi po penamdaman ming lugod na. Parang natamaan ako dun sa puso kasi kuminsan bilang pare, inisip ko project, activities, good liturgy, maayos sa sound system, malinis sa simbahan, projects. Only to realize, nga pala, no? Ginagawa natin lahat ito kasi sana maramdaman natin we care and we love for each other. Bakit? Kasi nga pag may nawawala, dapat hanapin natin. When you care, when you really sincerely love people, pag wala sila, hahanapin mo sila. Pag wala kang pagmamahal, hindi yung bahala sila. Pag may nawawala, problema nila yan. Kung may nawawala, pabayaan mo.
But when you have that caring heart, you will seek the lost, the least, and the last. Yung nawawala, hahanapin mo. Kaya lang noon, ako rin, kasama dito, pag sinabi mong nawawala noon, we always moralized. Nawawala siya kasi makasalanan. Nawawala siya kasi black sheep. Nawawala siya kasi yung prodigal son. Di ba? Pero tanggalin muna natin yon. Let us not be moralistic. Let us just be practical. Bakit kaya yung mga taong nawawala, kung minsan hindi naman sila talaga nawala, as in, hindi na nila alam saan pupunta. Alam niyo po, hindi po pa rin nawala kasi mula layo, may walaya. Or kasalanan niya, may walaya. No. Mayroon taong nawawala because they decided to. They are lost because they don't want to be with us. Nawawala because they are drifting away. They are losing their way because they decided to live for a reason. Meron silang dahilan ba't wala sila dito ngayon. Hindi lang nawawala dahil hindi na nila alam saan pupunta. Hindi. Nawawala sila because they decided to be not with us. Marami pong ganyan. Sometimes in terms of religious terms, we call them drifting Catholics. They are not attending our masses anymore. They are not part of our celebration. They are inactive for a reason. Ano pong gusto sabihin ng nawawala? In other terms, more practical. Ba't wala na sila ngayon? Nanlamig. Dati, mainit yung kanilang, they are so passionate about their faith. Ngayon, parang wala nang kabuhay-buhay. Nagtampo. Kasi may nasabi kayo, nasaktan sila. O kaya napahiya. O kaya napagalitan kahit bata pa lang. Kaya nawawala sila because of that very realistic experience. Baka alam nyo, meron kayong kwentong ganyan. Nanabang, nawala ng lasa. As if there's no more flavor in what we do. Nasaktan, they experience pain in our gatherings. Napahiya, lumayo ang kalooban. If this is our definition of being lost, therefore, they can be with us, but they still lost. Bakit? They have questions that are not answered. There are many young people today, they don't go to church. You know why? They are lost because they are confused. Mayroong kilala, anak ng isang manager sa bangko. Yung tatay niya, contractor. Hindi na daw nagsisimba yung anak nilang teenager, college student. Kasi daw, yung mga nakikita niya sa internet, hindi daw dapat maniwala sa Diyos. Kaya atheist siya ngayon. And they are lost. Kasalanan nila? Makasalanan ba? No. They only need somebody to clarify their questions. Pag-usapan ng mga tanong, maghanap tayo ng mga sagot. Not moralizing na makasalanan o hindi mabuting tao. They go through their own transitions and we have to seek them out. And then they become lapsed Catholics. Hindi na nakikisama. There are many more experiences if you may. But I pray that our gathering, there will be more good shepherds to invite those who are lost in many different ways. O tetala puwagkat pasibayo. O tetala arwan, pasyalan. Let us listen to their concerns. Let us search them out. Let us seek them. Sabihan mo, amimiss na ka. O teka sisimba. Napapansin ko dito, diyan, sa alas 5. Alam niyo po, madalas hindi ako nagmimiss ang alas 5 eh. Kasi nagpapatulong din ako kay Father Bong. Pero kung minsan, kahit alas 5, nandyan din po ako. Nakikita ko, marami sa mga nagsisimbang alas 5, nandun sa stage, nandun sa ilalim na ano. Nagsisimba, pero hindi rin. Yung iba, bang nagsisimba, naka-aircon. Oh, totoo, nandun sila sa Alphamart, naka-aircon. Tapos pag communion, lalabas na sila. Pagsisimba ba yun? Parang, as if, there's no passion in what we do anymore. Parang there's no more interest. And then little by little, they drift away. Parang physically, nakikita mo na rin yan eh. Dati, nandito sa harap, sa likod.
Then nasa stage now. And then later, you don't see them. Don't take that for granted. Di ba? We should stand and invite them. Personally, as your kura paroko, I sincerely care for our community. Sana titang akayabe, kayantabe, somebody will accompany, a friend, a brother, a sister, somebody in the organization, in the choir, in your organization, your officers. Do not only go through your meetings. Seek those who are not attending. Bakit? Hindi na kami, sakit ka. Pantunanda ka. I think mothers are good shepherds too. Mothers, deng ima, mayap lang pastul dem. They feed us. They nourish us. Ila ring magpakabsi kaya katamo. Day ka good shepherd, ilang mantun kaya katamo. Nukarina ka, teka pa minuli. Muli na ka. Panenayan da ka. Bengi na. Dakitan da ka pa. Kaya ba't kamuha ng tala pa? Ba't di ka pa matulog? Ba't inihintay mo ko? May susi naman ako. Hindi pa ako kumain, inihintay kita. O teka pa mangan. Eh kung naman dadalanin ko naman dadalanin nasi. You know, this celebration is really for mothers too. They are our good shepherds in our midst. I pray that we will be good shepherds too. I give you an assignment. Bigyan ka ng assignment. Una, hanapin nyo yung dating kasama nyo nagsisimbang wala na. O kaibigan yung dating active, ngayon wala. If you have to visit them, try to know why. Seek them out. Don't say that makasalan. No. For many reasons, they must be needing somebody like a good shepherd in our midst. Second, election po bukas. Wala naman po kami sasabing mga pangalan. Una, please, bumoto po kayo. Wala tayong karapatan magsalita tungkol sa gobyerno natin, mag-complain sa gobyerno natin, mag-complain sa mga hindi natin gusto sa gobyerno kung tayo mismo hindi naman nagboboto. Tama ba yan? Mimwa kayo na kung nagboto. Yung assignment natin, first, you vote. Second, you vote using your Christian principles, our values. Ang daming nag-aral sa atin ng katolikong simbahan. Ang dami sa atin nagsisimba pag linggo. Pero hindi nakikita sa ating mga desisyon, sa ating mga shepherds. We should look for shepherds, not hirelings. We should look for good shepherds who would really care for our company and community and our people. Especially those who are lost, those who are least, and those who are last. We should not annihilate those who are lost. We should save them and bring them back to the fold. It may take some process, but that was really worth it. Happy Mother's Day po, and we pray that there will be a good elections tomorrow. May God bless us all, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Tayo po tayo at pahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak sa Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao, at na ikatlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumula at paririto at uhukom sa mga nabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa mapagmahal sa ating Ama, na turuan tayong makinig sa tinig ng Kanyang anak, ang ating mabuting pastol. Sa bawat panalangin, ating ilahag, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Maging kawangis nawa ng puso ng mabuting pastol, ang puso ng mga pastol ng simbahan, nakawan ng Diyos,
Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa halalan bukas, piliin nawa na mamamayang Pilipino ang mga pinunong may pagmamahal at kakayahan na tulad ni Hesukριστong mabuting pastol. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Maging mga huwarang kasapi nawa ng kawan ng Diyos ang kabataan at maging masunurin sila lagi sa tinig ng mabuting pastol sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Patatagin nawa ng Panginoon ang mga relihiyoso at mga naghahangad na mag-alay ng kanilang sarili para sa Kanya at sa Kanyang bayan, upang tulad ng mga apostol, maipahayag nila ang mabuting balita sa kabila ng pag-uusig at pagtanggi ng marami. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Basbasan nawa ng Panginoon ang mga magulang upang maging mabubuting pastol. Mabubuting pastol sila sa kanilang mga anak at masalamin sa kanilang pag-aaruga ang pag-ibig ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming mapagmahal, tulungan mo kaming sumunod sa iyong anak na aming Panginoon at tagapagligtas, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Tayo po. Manalangin kayo mga kapatid upang ating pag-ain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahain sa inyong mga kamay at sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pagkaloob mo kami na magalak sa pagdiriwang ng Paskong pagkabuhay ng iyong anak, upang aming ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sarili naming kaligayahan na walang maliw sa pamamagitan ng kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang namin ang pag-ain ng Mesiyas na naayong tupa
na tumubos sa aming lahat. Nag-aaying walang humpay ang anak mong minamahal upang magsalusalo sa tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na namamatay ang inihiling at inayin sa krus. At sa krus ipinako ay buhay lagi bilang handog. Kaya kaysa ng manghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay na kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Pinagpala ang nagparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa Ama naming banal, ikaw ang bukal na tanang kaparalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at tinabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, inabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin ngayon sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis naghahandog ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harapan mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo naming magsalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San ni Francisco, aming Santo Papa, Florentino, aming Obispo, at ang Tanang Kaparian. Tanggapin po ninyo ang pagpapasalamat ni Roelyn Ann Nicdao, Noel at Len Gotos para sa kapagpapasalamat sa kaarawan ni Rally C.
sa natatanging kahilingan ni Carmelita Rivera, Emilia Tuazon at Rodora Nakpil. Sa mabilis na paggaling ni Epifania Tolentino, Johnny David, Kina Angela Gotos, Cassandra Nicole Gotos, Noel de la Resma. Alalahanin mo ang mga kapatid naming nahimlay at may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Renato Tino, Pedro at Cristina Rivera, John Paul Lim, Eduardo Belmonte, Isagani Santa Ana Jr., Daryl Sorona, Levi Laus, Gregorio de la Resma. At lahat ng mga pumanaw, Nok, Katigbak, kawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kalilawagan. Kawaan mo po sila at pagundapatin na kami lahat ay makasalo sa buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at mga banal na namuhay na dito sa digdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri at kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at pupuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Tagubilin ng gagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoong ating Diyos, ihayag natin ng lakas loob. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo.
Jesucristo, sinabi sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang kapayapaan ng Panginoon. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Papalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. that rage, I am with you. In the
Announcements. We continue our daily scriptural rosary and flower offering in honor of our Blessed Virgin Mary until the end of May. Apart from flowers, may we request everyone that when you come to church for a Mass on weekdays or Sundays, even for the daytime Masses, please bring school supplies to be offered during the offertory. This will be distributed to the pupils of San Agustin Elementary School Extension here at the St. Jude Oval. The Kids Summer Workshop 2019 has just concluded. Let us all come and witness our kids showcase the learning and talents during their recital tonight after the 6:30 evening Mass at the church patio. Tomorrow, May 13, is the feast of Our Lady of Fatima. We commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening after the scriptural rosary and flower and school supplies offering. We invite you as well to the Parish Santa Cruzan on May 17, Friday, immediately after the celebration of the Eucharist, which is at an earlier time at 6 o'clock in the evening. To all our dear mothers, Happy Mother's Day. Thank you. Before our final prayer, pwede pong i-request yung mga mothers, you come and we will bless you and we pray for you. Meron pong naka-assign na youth lector who will lead us in prayer. And when we dedicate this prayer for you, yung pa nga nasa upuan, meron po kayong guide ng prayer dyan sa mga TV monitors. You will also pray with our leader ng ating prayer. Justin will lead us in our prayer for mothers. Yung mga pamilya pong hindi nakasama sa harap, we pray with Justin. Mayroon po tayong mga guide. A Mother's Day Prayer. Dear Father, we humbly approach you on behalf of the mothers whom you have entrusted with the care of your most precious life in our family. We thank you for creating each mom with a unique combination of gifts and capacities. We thank you for the sacrifice of self that each mom gives for their children, for the late nights spent rocking a crying infant, for the hands callous from washing, wiping, scrubbing, cooking, working for everyone in the family. We thank you for the gift of time moms give for their kids, whether it is stay-at-home moms, working moms, and moms who do both. We thank you for the flexibility of moms, for their tirelessness, their perseverance, and their devotion. We pray you give each mom strength, help her to see in every sacrifice a task for the eternal significance that you place on motherhood. Help her to understand that the most radical, world-changing events may be happening anonymously in her home. Help her to forgive those who undermine her efforts and those who cause her pain. We especially pray for single moms who must lean solely on you for the fathering of their children. We thank you that your big arms surround children who may never know their earthly father. We also pray for mothers who never had the honor of bearing children, but whose nurturing extends to the many poor and needy who cross their lives. We ask you to be the daily bread and strength of tired mothers who we pray that you be their source of spiritual and physical strength. We pray that the same grace that flowed from Father to Son to us in salvation will flow from mothers to their children. Lord, give each mother a faithful reverence of you, the Creator and Sustainer of life.
Help mothers to rest in the knowledge that they are but stewards of your children, and that only your Holy Spirit can produce change into the hearts of each boy and girl. May each mother find rest in your divine embrace. Most of all, Lord, on this day on which we honor mothers, may we love and cherish the special women who have borne us, who have nurtured us, and who have prayed for our well-being. May our hearts overflow with gratitude to you, who formed and knitted each of us in a mother's womb. Amen. Sa mahinahong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit hapong kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaanda, mapaglaro man din. Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't Palakpakan ho natin at pasalamatan ang ating mga nanay na narito. Maraming salamat po. Mahal po kayo ng ating parokya, ang ating simbahan. Meron pong ibibigay mga tokens, small bags, parang para sa bag ninyo. Para yung mga nawawala ninyong susi, nawawalang senior citizen card, yung nawawalang lipstick, sama-sama na lang po. Bibigay po sa inyo ng ating mga altar boys at ating mga companions. It's our gift and token of our appreciation to our mothers. Tumayo na po tayo para sa ating panalangin ng pakikinabang. Ama naming mapagmahal, ikaw ang butihing pastol, nagtataguyod sa amin, kaya't kami ay kawan mo na iyong tinatangkilik. Pakundangan sa dugo ng iyong anak na dumanak para sa aming lahat ay iyong magliligtas. Marapatin mo kami ay makarating sa pastulan na inilalahan mo sa amin ayon ngayon at magpakailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Nung Biyernes po, nagkaroon na po kami ng common installation. So meron na po kaming official parish assignments. Ako po ay malilipat sa Holy Cross Parish sa Pangbato, Angeles City. Sa May 25, it's a Saturday. Alis po dito sa parokya alas 8 and then hopefully by 9 o'clock na sa Sapang Bato na po ako. So meron pa po ako isang linggo sa next Sunday. I hope ako'y magmisa just to say thank you and say goodbye to you. Next week, so meron pa po tayong 1 week na misa. And and I hope we'll pray for one another
At by that time, papakilala ko pong magiging bagong parish priest natin, si Father Norman Arcia. Sumainyo ang Panginoon At sumayin niya rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating misa. Humayo tayo maging mabuting pastol, lalo na sa ating mga nawawala. Salamat sa Diyos. Liwanag ng Diyos.